Mga idol at kabayan, air defense radar ng Pilipinas na nakaharap sa West Philippine Sea, pinasulyap ng Philippine Air Force. Kaya nitong mag-detect sa layo na 300 hanggang 430 km ang mga fighter jets ng ibang mga bansa na posibleng merong dalang banta sa mga teritoryo ng Pilipinas. Grabe talaga ang Israel. Basta pagdating sa Pilipinas, all-in sila simula sa mga baril, artillery, radars, barko, drone, anti-tank missile, surface-to-surface missile, mga tangke, armored personal carrier, self-propelled howitzer, ground-based air defense system at marami pang iba para tulungan tayong mapalakas ang ating depensa. Tiklop si Go! Posibleng paglagay ng Enhanced Defense Cooperation Agreement site sa Cagayan, suportado ng mga mayors. Ayon kay Secretary of National Defense Galvez, nag-usap na sila ni Governor Mamba at ayon sa Gobernador, susundin nito ang desisyon ng Pangulong Marcos Jr. Basa Air Base Extension. Sisimulan na kahapon nagsagawa ng groundbreaking ceremony ang ilang mga opisyal ng Pilipinas at Amerika para sa 2,800 metrong runway upgrade na nagkakahalaga ng 1.3 billion peso. Kapag natapos na ang paggawa nito, makakalapag na ang mga malalaking eroplano ng Amerika sa bansa tulad ng C-17 Globemaster III at iba pang mga fighter aircraft ng US Forces. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Philippine Air Force, sa unang pagkakataon binigyan tayo ng pasulyap sa isang air defense radar na nagmomonitor sa ilang bahagi ng West Philippine Sea sa bandang Palawan. Ang ELM-2288 AD-STAR o Air Defense at Air Traffic Control Radar na ito ay gawa ng Israel Aerospace Industries. Kaya nito ma-detect ang mga banta mula sa mga fighter jets sa layo na 300 hanggang 430 km. Ang pagkakaroon ng air defense radar sa strategic location ng bansa, lalo na nakaharap sa West Philippine Sea, ay magbibigay ng malaking tulong para sa early detection ng mga posibleng paparating na banta sa mga teritoryo ng Pilipinas sa tulong ng mga teknolohiya ng Israel, simula sa mga baril, artillery, radars, barko, drone, anti-tank missile, surface-to-surface missile, mga tangke, armored personal carrier, self-propelled howitzer, ground-based air defense system at marami pang iba. Malayo na ang narating ng Pilipinas kung ikukumpara ilang dekada na ang nakalipas. Kung kayo ang tatanungin mga idol at kabayan, sang-ayon ba kayo sa ginagawang pagpapalakas ng Israel sa Pilipinas? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa ibang balita naman, 4 na bago pang EDCA site malapit na ang pangalanan ng Pilipinas. Ang mga lugar kung saan dapat ilagay ang karagdagang EDCA site ay natukoy na ng Pilipinas at Amerika. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, na mas mabuting si Pangulong Marcos mismo ang magsabi nito sa sambayan ng Pilipino. Isa sa mga posibleng malalagyan ng EDCA site ay ang Cagayan, kung saan una itong tinutulan ng Gobernador ng Cagayan. Pero ayon kay Department of National Defense Secretary Galvez, kinumpirma nito na nagkausap na sila ng Gobernador ng Cagayan at sinabi ni Gobernador Mamba na kapag nagdesisyon na ang national government, susundin nito ang magiging pasya ng Pangulong Marcos Jr. We have already talked to Governor Mamba. He even visited my office in PICC, and he said that for as long as the national government has decided, he will abide with the decision of the president. And we have already decided. I told him that we have already decided. So he will conform with the decision. Kinumpirma din ng Department of National Defense Secretary Galvez na halos majority o halos lahat ng mga mayor sa Cagayan ay nagpakita ng suporta sa posibleng pagtatayo ng EDCA site sa kanilang probinsya. Ito yung sinasabi natin mga kabayan, kung para sa seguridad, depensa at kapakanan ng karamihan, dapat nating suportahan ang ating Armed Forces of the Philippines at kaalyadong bansa. As early as before the Senate hearing conducted, almost all of the mayors signified their intention to support EDCA. From all of the mayors of Cagayan, I can show you the resolution of the different mayors that they love to have EDCA sites in their area. We are so happy that the local leaders are very amenable and they respect so much the president.
pagsasagawa ng runway extension o pagpapahaba pa ng runway sa Basa Air Base, Pampanga o umpisahan na kahapon ika-20 ng Marso. Ang kasalukuyan naganap na ang groundbreaking ceremony ng isa sa napakahalagang proyekto ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Dinaluhan ito ng mga mahalagang personalidad sa panig ng Armed Forces of the Philippines, Department of National Defense at mga opisyal mula sa Amerika. Ayon sa inilabas na impormasyon ng US Embassy sa Pilipinas, nasa $82 million o katumbas ng humigit kumulang 4.1 billion peso ang inilaang pondo ng Amerika para sa 5 EDCA site sa bansa. Hindi pa kasama dito ang pondo para sa 4 pang EDCA site na idadagdag sa Pilipinas. Sa ilalim ng kasalukuyang EDCA, ang Basa Air Base ang may malaking itinalagang budget para sa iba't ibang mga proyekto. Sa Basa Air Base sa Pampanga, kabilang sa mga proyektong itatayo ay ang Humanitarian Assistance and Disaster Response Warehouse, Command and Control Infrastructure, fuel storage, runway improvements at aircraft parking. Sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija naman, magtatayo sila ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Warehouse, Command and Control, Infrastructure at Urban Combat Training Facilities. Para naman sa Antonio Bautista Air Base sa Palawan, kabilang sa mga proyekto ang pagtatayo ng Ammunition Warehouse, Storage Warehouse Renovation, Fuel Storage, Command and Control Infrastructure. Sa Mactan Benito Abuin Air Base sa Cebu, magtatayo sila ng Fuel Storage. At sa Lumbia Air Force Base sa Cagayan de Oro, gagawa sila ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Warehouse at runway lighting improvements. Dumalo sa groundbreaking ceremony si Defense Secretary Carlito Galvez Jr. at iba pang opisyal ng Pilipinas at Amerika. Sa talumpati ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr., kanyang sinabi na ang pagsasayos ng 2,800 metrong runway sa Basa Air Base ay nagkakahalaga ng 1.37 billion peso at inaasahang matapos ngayong buwan ng Setyembre ngayong taon. Aasahan natin na kaya nang i-accommodate ng Basa Air Base ang mga malalaking eroplano ng US Forces tulad ng C-17 Globemaster III at iba pang mga fighter jets ng Amerika kung sakaling lalapag ang mga ito dito sa bansa. At this point, may we request the Officer in Charge, Department of National Defense, to lead the groundbreaking ceremony with the Secretary of the U.S. Air Force and our other principals for the filling, sealing, lowering, and covering of the time capsule. We shall now witness the filling of the time capsule. May we request the Acting Commanding General Philippine Air Force to take and open the time capsule for the next proceedings. The Deputy Chief of Staff for Plans J5 will now hand over the newspaper of the day and the blueprints to the OIC, Department of National Defense, who in turn will also hand over the said documents to the Secretary of the Air Force. Honorable Secretary Kendall III will now deposit the documents in the time capsule. Likewise, may we request our VIPs to drop their personal coins in the capsule. Ladies and gentlemen, let us now witness the lowering of the time capsule by the Secretary of the U.S. Air Force and the Officer in Charge, Department of National Defense. At this juncture, may we request the Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. to lead the Laban closing of Pinas. the time capsule.